Hello mga born lakwatsera, nandito tayo ngayon sa Graham Cafe and Pancakes para itry ang sikat ngayon na Pancake Souffle. Ito na siya, dumating na. So nandito tayo ngayon sa Mega Mall branch. And you can only eat this, meron lang tatlong schedule, 11 a.m., 3 p.m., at 6 p.m. Tapos 30 lang ang siniserve nila kada schedule na yun. So make sure to come on time para makakuha kayo ng slot. So ngayon titikman na natin siya. Wait, kailangan ko ng tuhan. Sandali, ipopost ko. Ayan. So nababa na natin yung isa. Tatlo yun kanina. Tapos kung ito yung knife, so siguro 1 inch thick siya. Very soft and jiggly. Ito na yung butter. Comes with whipped cream. Yan yung butter kanina. And meron din siyang syrup. Pero as usual, taste muna natin siya ng plain. So, cut natin siya. So, ang lambot niya. Fork pala dapat. Yan. Close up. Tikman na natin. Excited ako. Ang sarap niya. Ito muna yung tsura niya. So, lasa siyang pancake, pero mas fluffy nga. At medyo manamis-namis. Tama lang yung tamis niya for me. Kung nagda-diet ka, dahil sa New Year's resolution ko na mag-diet, huwag na natin lagyan ng syrup. Try natin with whipped cream. Mas masarap syempre with the cream. So, itong tatlo na to is 385 pesos. For me, worth it siya, lalo na if meron kayong sinicelebrate or you just want to reward yourself with a very delicious dessert. So, until next time, mga born lakwatsera, please like and subscribe to my YouTube channel. See you! Kain tayo!